guys, dito po kami ngayon. Mag-challenge po kami ng jujuwain o totropahin. May papakita po siyang artista. Tatanungin po kami kung kajuwa-juwa ba o katropa-tropa ba. Yung mechanics po guys, kung sino po yung tatawa. Okay na yun eh. Ito po, may suka po. May yung masarap naming suka. Ito. Ano pang may pingat? Oh, pwede makita. Saan mo yung camera? Ito yung suka namin. Yung masarap. Sa iniyaw. Ito po yung sa inihaw namin na binabalik-balikan ng mga customer namin. Ayan po, kinuha po namin. Ang init na. Seryoso na. Yung first artista po namin, pakita mo na sino. Guys, yung tatawa kakain ng isang sili. Pakita mo na. Paolo Abilino. Ako muna ang unang sasagot. Jujuwain kasi crush ko po yun. Crush ko po talaga yun. Kayo na, sumagot na. Sino next? Ikaw. Ikaw na ba? Driver. Guys, ito po yung vlog namin walang kwenta. Joke lang. Jujuwain. Gawin niyo ito. Ikaw, game. Si Charmin po. Totropahin. Totropahin. Excuse me po. Next po ay si Samuel B. Samuel B. Pakita mo yung picture. Yung macho-macho. Huwag na, pangit oh. Ano po? Parang ang pangit ito. Ba't may pinapakita niya? Sige. Hindi, edit ka lang. Ano po, sa akin po ay tropa, hindi ko po siya crush. Tropa yan. Game. Tropa, di ko siya type. Ang hard mo naman. Next po ay Si Gab Lagman. ano po, sa akin to, tropa lang po kasi mas matanda po ako doon sa kanya. Ikaw? Sawahin ko na. Jujuwain po. Ikaw, Geng. Diretso natin sa altar. Next. Daniel Padilla. Jujuwain po. Super idol ko po yan. Hindi ko po crush. Pero jowa. Jujuwain. Totropahin. Next. Alden Richard. Jujuwain po. Super crush ko po yan. Crush ko, idol ko pa. Jujuwain. Jujuwain. Next. Underford. Thunderford. Jujuwain ko po yan. Kasi po magkamukha ko. Ikaw. Tutropahin na lang. Bakit? Hindi mo bagay. Yan gang. Huwag ka tawag yan. Tutropahin, dami tigil. Aray ko. Aray. Ina ako. Ang hard mo na mo. May bata ka. Saktan ako. Next. Wala. Next. Donnie Pangilinan. Trupahin ko lang. Ako jujuwain. Ikaw. Jujuwain. Next. Yola Pascual. Ay, Diyos ko po, Lord. I love you, Fiona. Jujuwain ko po yan. Super crush ko yan. Alam niya ng bayan. Na-crush ko yan. Siyempre, Piolo Pascual, jujuwain. Ikaw. Tropa. Bakit? Bakit? Next.
Rascal. Sino yun? Rascal, vlogger. Oh my God. Trupahin lang kasi hindi ko siya kilala. Kasi Ran Jowain Style, ko. trupa lang yun. Jowain. Bakit? Jowain. Char lang, tutrapahin. May jowa niya yun. Next. James Reed. Trupa. Bakit? Hindi ko siya idol, hindi ko siya crush. Tropa din. Yung jowain, crush ko yan. Tapos na. Yun lang. It's all done. So guys, dyan po nagtatapos ang aming walang kwentang vlog. Yung aming katangang vlog. natin yun naman ang pangit eh. So, dyan po nagtatapos ang aming mga kalukuhan. Mga walang kwentang kalukuhan.